Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nestor. Taong 1968, Sogod, Leyte. Kagaya ng maraming individual, nagmula rin sa isang simple at ordinaryong pamilya itong si Nestor. Walang bahid ng kahit na anong dugo ng manggagamot at mga nilalang na nasa panig ng kaliwa ang kanilang angkan, kung kaya't simulat sa pool, mangmang ang kanilang pamilya pagdating sa lihim na karunungan. Ngunit, nung isinilang siya, nagbago ang lahat ng iyon. Sa dinami-rami ng sanggol na ipinagdadalang tao ng mga kamag-anak nila, tanging siya lamang ang nakitaan ng kakaiba ng kumadronang nagpaanak sa nanay niya. Ayon sa kanyang ama, isinilang itong si Nestor na bukod tangi sa lahat. Maraming bagay ang hindi ordinaryo sa kanya, kagaya ng mata niyang asul at mga puting balahibo na nasa mga binti niya bago pa man siya isilang. Dahil dito, lumaki siyang punong-puno ng pagmamahal ng kanyang mga magulang. Wala siya noong halos kaibigan, gawa ng hanggat maaari, iniiwas siya nito sa maraming kumpol ng tao. Wala itong pake kung kamag-anak man nila ang mga taong yon, basta ang mahalaga para sa kanila, mailayo siya. Noong una wala siyang ideya kung bakit ito nangyayari, pero habang tumatanda siya, tila bang unti-unti na siyang naliliwanagan. At nagsimula ang lahat ng kanyang karanasan, pagtungtong niya ng 18 anyos. Sa taong ito, ika-4 ng Marso, ipinagdiwang nila ang kanyang ika-18 kaarawan. Bilang lang sa mga daliri ang kapamilya na pumunta, gawa ng limitado lang din naman ang handa niya. Nakakalungkot man ito para kay Nestor, pilit siyang nagsaya hanggang sa unti-unti na niyang nakalimutan ang mga bagay na iniisip niya. Sa pagtungtong ng hapon noong mismong araw, sa kasagsagan ng pagkukwentuhan nilang magkakapatid sa labas ng bahay, may biglang dumating na matandang lalaki na agad na sumingit sa kanilang mga pag-uusap. Pagsilay niya rito, agad naman itong nakuha ang kanyang atensyon, kaya na may hindi niya maiwasang mapatahimik. Titig na titig doon si Nestor, animoy pamilyar sa kanya ang matanda. Sa paglapit naman ito sa kanya, bahagya naman itong umisi habang mahinahong nagsasalita. Kamusta ka na, Nestor Iho? Natutuwa ako't maayos ang naging pagpapalaki ng mga magulang mo sa'yo. Ako nga pala si Leonardo, ama ako ng tatay mo. Matagal na akong nawala, kaya maaaring hindi niyo ako kilala. Wala na sana akong balak na bumalik pa, kung hindi dahil lang sa'yo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, bigla naman siyang natigilan. Maging siya man kasi, hindi niya halos maisip kung ano ang pakay nito sa kanya. Dagdag pa niya na, pamilyar ang pangalan ng matanda dahil may mga pagkakataong nababanggit ito ng ama nila. Kung hindi rin siya nagkakamali, isang dalubhasang albularyo ang ama ng kanilang ama. Ito lang ang bukod tangi sa hanay ng kanilang pamilya, kaya matinding pag-uusig ang pinagdaanan nito sa mga kapwa kadugo nila. Naalala rin niyang 4 na dekada na itong umalis sa baryo para mamuhay malayo sa kanila. Paulit-ulit ding sinasabi ng kanyang ama noon na ang lolo nila ay merong sariling paniniwala. Hindi ito kinakailangang sundin ng mga susunod pang henerasyon dahil kapag nangyari ang ganon, mapapatid ang ilang daan taon na nilang paniniwala. At yon ay walang iba kundi ang pagtalikod sa lihim na karunungan. Marami ang nangyari sa nakaraan ay hindi na dapat nila balikan at ang tanging magagawa na lamang nila ay ang manatiling mangmang. Nakakalungkot man ang pag-alis nito, hindi nila ito minarapat na iyakan. Maging ang sarili niyang ama, aminadong tinalikuran na nito ang suwail nitong ama. Matapos naman niyang maalala ang tungkol dito, di naman siya kagad nakapagsalita.
Maraming katanungan ang bumalot noon sa kanyang isip na wala siyang kapasidad na sagutan. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagyang nawala ang lahat ng naiisip niyang tanong dahil sa paghawak ng lolo niya sa kanyang ulo. Alam kong hindi ito magiging madali para sa'yo. Pero ito lang ang paraan para maprotektahan mo ang sarili mo. Sumama ka sa akin na po, sapagkat hindi ka nararapat sa lugar na ito. Ho? Sasama ho ako sa inyo? Paano naman ang mga kapatid ko tsaka mga magulang ko? Hindi na po. Sa iba nyo na lang ialok yan. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, bigla naman itong nag-usal, sabay ihip nito sa kanyang mga binti. Ora mismo naramdaman ni Nestor ang kakaibang enerhiya na dumaloy sa kanyang mga paa. Hindi niya mawari pero sa puntong yun parang gumaan ng husto ang katawan niya. Ramdam din niya ang nag-uumapaw na lakas ng kanyang paa na parabang may kakayahan na itong lumipad kung nanaisin niya. Dahil sa ganoong pakiramdam, medyo nabago nito ang kanyang paniniwala. Unti-unti rin siyang nakumbinsi ng matanda na walang bahid ng kasinungalingan ang lahat ng bagay na sinasabi nito. Maya-maya pa, habang abala sila sa kanilang pag-uusap, dumating ang tatay niya. Nataong kasama nito ang dalawa niyang kapatid, kaya nung makita nito ang matanda, bigla itong natigilan sa kanilang paglalakad. Bawat isa walang ibang naramdaman kundi ang matinding pagkagulat. Halos hindi rin sila makakilos sa kanilang kinatatayuan na parabang nakakita sila ng isang taong hindi na nila inaasahan na babalik pa. Dala naman ng pagtataka ng tatay niya, agad naman itong lumapit sa ama nito, sabay tanong ukol sa rason ng kanyang pagbabalik. Dagdag pa nito na inakala nilang patay na ito, kaya ang pagbalik nito sa kanila ay talaga namang nakakagulat. Tay, bakit ho kayo bumalik? Hindi ho ba't bawal na kayong tumungtong dito? Magagalit ang ating mga kadugo sa sandaling malaman nila ang pagpunta nyo rito. Nang marinig naman ng lolo niya ang sinabi ng kanyang ama, agad naman itong lumapit dito sabay sagot doon ng, At sinong may kakayahan para paalisin ako rito? Nakakalimutan mo na ata, anak, na walang kahit sino sa mga kadugo natin ang may kakayahang kalabanin ako. Umalis ako ng kagustuhan ng aking loob at babalik ako kapag tipo ko. May mga rason ang aking pag-uwi, kaya mas mainam na ihanda mo na ang mga gamit ng apo kong si Nestor. Alis kami maya-maya lang kapag naihanda mo na ang lahat. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa ang tatay niya kundi ang manahimik. Sa puntong yun pinuno, maging siya man halos hindi talaga makapaniwala sa kanyang mga nakikita. Basta, kahit hindi sabihin ng tatay niya, alam niyang takot na takot ito sa lolo niya. Akala nga niya, baka dahil lang ito sa pagiging magulang ng matanda, subalit nang mapadpad sa kanilang tahanan ang iilan sa kanilang mga kadugo, dito niya nakita ang dahilan ng matinding takot nito. Pagsugod kasi doon ng kanyang tsuhin, nakita niyang pag-ahon mula sa anino nito ng isang nilalang na may daladalang mahabang karit ng kamatayan. Hindi niya mawari kung papaano ito nangyari, ngunit alam niya sa kanyang sarili na isa ang nilalang na yon sa tagasunod ng lolo niya. Pansin din niyang maliban sa kanya, hindi ito nakikita ng mga kadugo at kapatid niya. Paglapit naman ng kanyang mga tsuhin, agad naman itong pinagsalitaan ng kung ano-ano ang matanda. Ngunit pagkatikom na pagkatikom ng kanilang mga bibig, bigla itong nawala ng malay. Humandusa yon sa harapan ng lolo niya na animoy aakalain mong pumanaw bigla. Magmadali ka na, apo. Kailangan na nating umalis. Sumama ka na lang at ipinapangako ko sa iyo, ilalahad ko sa iyo ang lahat ng gusto mong malaman pagka-uwi nating dalawa. Huwag kang mag-alala, di hamak na mas maganda rito ang iyong magiging bagong tahanan.
Nang marinig naman niya ang sinabi nito, bigla namang nagkusang kumilos ang kanyang katawan. Sa puntong iyon, hindi na niya namalayan na tinutulungan na pala niya ang kanyang ama na magligpit ng mga gamit niya. Kalahating oras pa ang lumipas. Paglabas niya sa kanilang bahay, agad naman siya nitong tinulungan sa pagbitbit ng kanyang mga gamit. Dali-dali nilang tinahak ang daan papalabas ng baryo at pagdating nila sa may bandang kakahuyan, dito niya nasilayan ang 2 kabayong binabalot ng ginintoang balahibo. Pagsakay naman nila rito, laking gulat na lamang niya nang bigla itong tumakbo patungo sa masusukal na parte ng kakahuyan. Noong una, inakala niyang bubunggu sila, pero paglapit doon ng kabayo, tumagos lang ito sa mga puno. Dahil sa ganoong pangyayari, madali nilang narating ang bahay ng lolo niya na halos sakop na ng lugar ng Matag-Ob. Napakalayo nun pinuno, para lakbayin mo ng ilang oras lang gamit pa kabayo. Sa isang liblib na lugar ng Matag-Ob, matatagpuan ang tahanan ni Leonardo na napapalibutan ng malawak na palayan malapit sa kumpul-kumpul na kabundukan. Sagana sa pagkain ang lugar, maging sa mga hayop na likas na roong naninirahan. Ayon kay Nestor, yon ang unang pagkakataon na nakatira siya sa bahay na nakatirik sa isang malawak at masaganang paraiso. Unang dating pangalang niya rito, kahit gabi, hindi niya may pagkakailang natipuhan na niya ang bagong kapaligirang pagtitirahan niya. Sa pagpasok naman nila sa loob, tumambad sa kanya ang malapad na sala. Gawa sa bato ang sahig, at kahit gabi napakaliwanag ng loob ng bahay. Marami rin doong antigong gamit at gawa sa malalaking tipak ng kahoy ang dingding nito. Presko rin sa loob dahil sa patuloy na pagpasok doon ng malamig at sariwang hangin. Kapansin-pansin din doon ang mahaba at malaking upuan na parabang araw-araw may bisita ang lolo niya. Pag-upo naman nila rito, agad naman niya itong tinanong ukol sa gagawin niya roon. Inakala niya kasing gusto lang ng lolo niya na merong makakatuwang sa buhay. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, may mas malalim pa palang dahilan kung bakit siya nito dinala sa pamamahay nito. Alam kong hindi nabanggit ng mga magulang mo sa iyo kung saan nagmula ang ating angkan. Apo, hindi tayo basta tao lang. Ang mga ninuno natin noong unang panahon, kasamang nakipaglaban ng mga dibino. Kabilang tayo sa mga mandirigmang mananambal na nakalimutan na sa paglipas ng panahon. Marami sa ating mga ninunong tumutol sa ganoong pamamaraan ng ating buhay. Katagalan, kinundi na nila ang pagtangan ng lihim na aral at lahat ng ating mga karga isinelyo sa isang tagong lugar. Mula noon, kailan may hindi na tayo gumamit ng lihim na aral. Dagdag pa nito na, ang lugar na tinutukoy niya ay ang bahay na kasalukuyan nilang tinitirahan. Siya ang nagmana ng lahat, kaya alam ng lolo niya na walang kahit isa sa kanilang lugar ang may kakayahang makatalo at makapagpaalis sa kanya ng sapilitan. Inaasahan ko na ang pagdating ng panahong ito, Apo. Alam ko na mayroong isang pagkakataon na pangkasalukuyan at darating pang panahon na magsisilang ang ating angka ng isang supling na magbabago sa ating mga nakagawian. Hindi ko inaasahan ngayon ang panahong aking hinihintay. Masaya ako at dugo ng aking dugo, ang batang napili ng ating mga ninuno. Matapos naman itong mailahad ni Tandang Leonardo, kumuha ito ng isang pergamino na gawa sa pinatuyong balat ng hayop. Pagbuklat nito sa kanyang harapan, dito tumambad sa kanya ang iba't ibang ukit na animoy 200 taon na ang tanda. Bawat isa sa mga ukit na kanyang nakita, tumutukoy sa puno ng buhay na pinagmula ng kanilang lahi. Nagsimula ito sa ninuno nilang si Agalong, ang kauna-unahang dibinong albularyo.
Maraming napatay si Agalong noong nabubuhay pa ito. Kaya kinatakutan ito sa lahat ng dako. Ultimo mga raha at datu nasisindak sa kanyang presensya. Hindi masukat ang kakayahan ni Agalong sa puntong lahat ng mga ipinadala para pumaslang sa kanya namatay sa kanyang sariling kamay. Limitado lang din ang taong nakakaalam sa kanyang abilidad, dahilan para masindak ang mga kaaway nilang angkan. Pero sa kabila ng ganun itong kabagsikan, namuhay itong punong-puno ng pag-ibig sa kanyang kapwa. Bagaman marami itong alam na karunungan, hindi mo ito makikitaan ng anumang pagmamataas sa harap ng kanyang mga kadugo. Kahit isang dibino itong si Agalong, nakakapag-utos ito ng mga demonyo. Katunayan, siya pa lang ang naitala sa kanilang kasaysayan na kauna-unahang taong nakapagkontrol sa mga matataas na uri ng diwata at mga prinsipe ng kailaliman. Lahat yun, namuhay ng payapa sa ilalim ng kanyang puder. Nagsisilbi rin itong bantay sa kanilang mga hangganan hanggang sa sumapit na rin ang kanyang katapusan. Naging tanyag at kilala sa buong dako ng Leyte ang kanilang pamilya, ngunit sa pagkawala niya, unti-unti itong nabago ng tadhana. At dahil dito, nagsimulang dumanas ng matinding kahirapan ang bawat isa sa kanila. Ngayong alam mo na ang kwento ng ating lahi, itutuloy natin ang susunod mong katanungan. Hindi ba't humihingi ka ng rason sa akin ukol sa pagdala ko sa iyo rito? Ganito yan, Nestor Apo. Ang mga katulad mo, ligas nang umiiral sa ating pamilya. Marami na ang mga nauna sa iyo, ngunit hindi sila naniwala. Sinubukan ko silang isalba, subalit hindi umayon sa akin ang pagkakataon. Sa halip na tingnan ng kanilang mga magulang na isa itong tulong, minasama nila ito. Ang naging bunga ng hindi nila pagtiwala sa akin ay ang kamatayan ng kanilang mga anak. Alam mo kasi ang mga katulad mo, hindi pinahihintulutan ng mga nilalang sa kaliwa na lumaki pa at magkaisip. Pagpatak nyo ng 18 anyos, kukunin na nila kayo. Sa ayaw at sa gusto ninyo, sa kanila kayo maninilbihan. Alipin hanggang kamatayan ng parusa sa sino mang sa ating kamag-anak ang nagtatanga ng espesyal na abilidad. Yan ang kabayaran sa pagtalikod natin sa lihim na karunungan. Nabanggit din ng lolo niya ang tungkol sa uri ng mga aswang na umaalipin sa katulad niya. Tinatawag ito ni Tandang Leonardo bilang mga amog, mga aswang na dating tagasunod ng mortal na kaaway na napaslang na karibal ni Agalong. Sa sobrang galit ng mga amog sa kanila, nanumpa ang mga ito na hanggang sa kadulu-duluhan ng kanilang henerasyon, papatay nila ang mga hinirang na Agalong. Dahil sa sumpang inilagay nito sa buhay na bato, nagpatuloy ang kanilang digmaan hanggang ngayong pangkasalukuyan. Nang marinig naman niya ang sinabi ng kanyang lolo, dito na siya nagdesisyong manatili sa tahanan nito. Kung isipin, mas gugustuhin niyang sumunod dito kaysa maging alipin ng mga amog hanggang kamatayan. Sa pangalan pa lang din ng mga nilalang, alam na niyang wala itong gagawing mabuti sa sandaling madakip siya. Dumaan pa ang mga araw, nagpatuloy ang kanilang buhay sa tirahan ng kanyang lolo. Tahimik at payapa sa lugar, kaya habang tumatagal, unti-unti na niyang nakakalimutan ang nakagawian nila noon sa baryo. Lahat na halos ng kailangan niya na ibigay ng matanda, kaya buong hapon halos wala siyang ginagawa, kundi ang mag-aral ng lihim na karunungan. Nabigyan na rin siya nito ng mutya at mga agimat, kaya sa loob lamang ng ilang buwan, pakiramdam niya napakalayo na niya sa dati niyang pagkatao. Ayon sa kanya pinuno, na hanggat mananatili siya sa lugar na yon, walang mangyayari sa kanya sapagkat maraming mga bantay ang ikinalat doon ng lolo niya para mapanatili ang kanilang kaligtasan. Dagdag pa niya na, ni minsan wala pa raong nakapasok na mga nilalang na nagbabalat kayo bilang tao. Oh,
Marami doong napapadaang magsasaka, pero hanggang dun lang yon. Di rin nakakapasok ang mga ito sa kanilang tahanan sa kadahilanang may sabulag itong humaharang upang hindi basta-bastang makita ang kanilang pamamahay ng mga taong may pangkaraniwang paningin. Dumaan pa ang 3 taon. Wala siyang ibang ginawa kundi ang magsanay. Kagaya ng lolo niya, natutunan na rin niyang magtago sa katawan ng mga engkanto. Ang hindi lang niya noon pinakikialaman ay yung abilidad ng matanda na nagkukulong ng mga demonyo sa anino. Ayaw niya na itong gawin dahil hindi siya nito pinapatulog. Alam niyo kasi, kapag may nakakulong na demonyo sa inyong anino, walang humpay itong bubulong sa inyo. Lahat ng panguudyok at tentasyon, susubukan itong gamitin upang ikaw ay magkasala. Sa estado rin niya noon, kahit malawak na ang kanyang kaalaman, aminado siyang hindi kasing puro ng kaluluwa ng lolo niya ang sa kanya. Ito ang dahilan kung bakit hindi niya sinubukang gumamit ng karunungan ng kaliwa. Ilang buwan ang lumipas bago sumapit ang kanyang kaarawan. Nagpatuloy ang kanyang pagsasanay. Akala niya, dire-diretso na ito. Pero dumating ang isang araw na may nasagap silang hindi kaaya-ayang balita. Bitbit ito ng isang mensahero na nagmula pa sa kanilang lugar. Halos ilang linggo rin itong naglakbay para lamang matunto ng bahay ng lolo niya gamit ang mapang ibinigay ng kanyang ama. Pagdating naman ito sa kanilang tirahan, agad naman yung sinalubong ng matanda. Pagkakuha nito ng mensahe, dali-dali naman itong lumapit sa kanya upang ipagtapat ang mga nangyari. Malubha ang kalagayan ng ama mo. Sigurado ako biktima siya ng mga amog. Marahil ginagamit nila ito para bitagin ka. Pero kahit ganun, obligado tayong tulungan ng iyong ama. Maghanda ka. Bukas na bukas bababa tayo. Nang marinig niya ang sinabi nito, di naman niya maiwasang mapangiti habang sumasagot dito ng, "Sige ho, maraming salamat Lolo Leonardo." Matapos naman nilang makapag-usap, matyaga naman niyang hinintay ang pagsapit ng susunod na araw. Para rin may katuwang sila sa paglalakbay, minabuti nilang patirahin na muna sa bahay nila ang mensaherong nagdala ng mensahe ng tatay niya. Ilang oras pa ang lumipas, pagputok ng bukang liwayway, dito na inilabas ng matanda ang 2 kabayo. Yung isa, sasakyan nila ng mensahero at yung isa naman sasakyan nito. Bago pa sumikat ang araw sa kanilang lugar, mabilis na nilang tinahak ang daan pabalik ng Sogod. Kalahating oras lang ang dumaan, laking gulat na lamang ng kasama nilang mensahero nang makita na nito ang baryo kung saan ito nagmula. Sa sobrang pagkagulat nito, kahit anong tanong niya rito, hindi na yon makapagsalita. Kalaunan, nang marating naman nila ang baryo, naglahong parang hangin ang 2 kabayo. Ito na rin ang naging hudyat nila para maglakad patungo sa bahay nila. Pagdating naman nila sa lugar, agad niyang nakita ang kanilang tahanan na halos mabuwal na. Napakadumi na rin ng paligid, animoy hindi na ito nagagawang linisan ng kanyang mga kapatid. Pagpasok naman nila sa loob, unang sumalubong sa kanila ang napakasamang simoy ng hangin. Maya-maya pa, dito na rin niya nasilayan ang kanyang mga kapatid na tulalang nakaupo sa sala. Nandun din ang kanyang ina, kaya nung makita niya ito, agad niya itong nilapitan para kausapin. Ang kaso lang, kahit anong pagtatanong niya rito, hindi yun nakakasagot. Nang mapansin naman ito ni Tandang Leonardo, agad naman itong nangusap sa kanya. Huwag ka nang magsayang ng panahon sa iyong ina. Malamang sa malamang, bitbit ng amog ang kanyang kaluluwa. Mas mainam, hintayin na lamang natin sila rito. Maging mapanatag ka, apo. Hindi pa huli ang lahat.
Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman siya habang ipinapakita ang buong pagtitiwala niya. Di nagtagal, nang wala na silang mapag-uusapan, agad naman siyang tumuloy sa silid kung saan doon nakaratay ang tatay niya. Ayon sa kanya pinuno, buka na pa lamang ng pinto nito, nalalanghap na niya ang umaalingasaw na amoy mula sa loob. Hindi niya mawari kung ano ito pero parang may pagkakahawig ang amoy ng kanyang nalanghap sa dumi at ihi ng tao. Napakasangsang nun sa ilong, kaya hindi nila maiwasang mapatakip. Pagbukas naman nila rito, bumungad sa kanila ang madilim na silid. Sa uluhang bahagi ng kanyang ama, nakasilay siya ng 8 pugot na ulo na lumulutang sa ibabaw nito. May mga naririnig din siyang usal na kumakalat sa paligid, indikasyon na gwardyado ito ng proteksyon ng mga amog. Dahil sa ganoong kalagayan, minabuti nilang maghintay sa labas ng bahay. Hanggat maaari, iniwasan din nilang makipag-usap kung kani-kanino upang maituon nila ang kanilang atensyon sa mga amog. Pagsapit naman ng dapit hapon, habang unti-unti nang kumakagat ang dilim sa buong kalupaan, ramdam na nila ang pagbabago ng simoy ng hangin. Pagpatak naman ng 8:00 ng gabi, dito na nila nakita ang pag-ahon ng mga amog mula sa ilalim ng lupa. Nang masipat naman ito ni Nestor, gulat na gulat naman siya, gawa ng hindi niya inaasahan ang ganoong pagdating ng mga nilalang. Ni minsan kasi, di niya natanong ang abilidad ng mga amog sa kanyang lolo. Marahil dahil dito, kaya siya nasurpresa sa abilidad ng mga kalaban nila. Hindi nagtagal, dito na niya nasilayan ang kabuuang grupo ng mga nilalang. Binubuo ito ng nasa humigit 16 na mga amog, kung saan ang bawat isa may malapit na wangis sa mga ordinaryong tao. Ang pinagkaiba lang ng mga ito, meron silang napakaiitim na balat at kulay dugong mga mata. Mahaba rin ang kanilang mga kuko na halos kahalintulad ng mga bato sa bulkan. Wala ka ring maaamoy sa kanilang mga katawan, kundi ang baho ng kamatayan. Matapos naman nila itong makita, agad naman itong kinumpronta ni Tandang Leonardo. Pagharap nila rito, nagsalita ito ng may paninindak at takot. Hindi pa rin ba kayo atras ngayong nakita niyo na ako? Isa lang ang paraan para makaalis kayo rito ng buhay. Iwan niyo ang mga kaluluwa ng mga taong inyong ninakaw. Sa pamamagitan niyan, baka pwede ko pa kayong mapatawad. Nang marinig naman ito ng matandang amog na namamahala sa grupo, bigla naman yung humagik-gik, sabay sagot dito ng, "At sino ba ang hindi nakakakilala sa iyo, Leonardo?" "Alam mo, tanda, wag mo kaming sinisint." Hindi pa man ito tapos sa pananalita, gumulong na ang ulo nito sa lupa. Hindi na malaya noon ng matanda ang karit ng kamatayan na lumabas sa presensya ng lolo niya. Pagbulagta naman ito, agad namang nagsiangil ang mga amog, hudyat ng pagsisimula ng kanilang paglalaban. Akala nga ng mga nilalang, malalamangan sila nito pagdating sa bilang, subalit bago pa man yun makalapit, natawag na ng lolo niya ang mga kaibigan nitong matataas na uri ng demonyo at mga diwata. Lahat ng mga nagpakita, literal na wala pa sa kalingkingan ng kapangyarihan ng kanilang mga kalaban. Subalit sa kabila ng ganoong lamang, hindi nila nakitaan ng pagsuko ang panig ng mga amog. Dahil dito, agad namang nagbaba ng utos ang lolo niya na lipulin ang mga ito. Sa maniwala man kayo o hindi, 2 nilalang lang ang kanyang inutusan na tumapos sa kanilang mga kalaban. At yun ay walang iba, kundi yung 2 demonyong nagtatangan ng karit ng kamatayan. Paglalarawan ni Nestor dito, napakalayo ng wangis nito sa itsura ng tao. Meron itong 8 mata, tapos punong-puno ng kaliskis ang buo nitong katawan. May 3 rin itong galamay na siyang ginagamit nila sa pagkilos
at pakikipaglaban. Ngunit kahit ganoon ang kanilang mga wangis, nagtataglay sila ng hindi maipaliwanag na bilis. Dalubhasa din ito sa paggamit ng karit, kaya kahit gaano man karami ang nakaharap nitong kalaban, hindi ito uubra. Sa loob ng ilang minutong pakikipagbuno nito, nagkalat sa buong paligid ang lasog-lasog na katawan ng mga amog. Hindi naglaon, nang mapagtanto naman nilang patay na ang mga nilalang, agad naman itong inutusan ng diwata ng lupa. Nang marinig nito ang kanyang utos, agad nitong dinala ang mga amog sa labas ng baryo. Pagkatapos nito, nilikom na ng lolo niya ang lahat ng wisyo ng kanyang pamilya. Ibinalik niya ito sa dati nitong katawan, dahilan upang manumbalik ang kanilang mga sigla. Dumaan pa ang ilang araw, hindi na muna nila ito iniwan. Malubha ang karamdamang dumapo sa katawan ng kanyang ama, kaya masinsinang panggagamot ang ginawa doon ng lolo niya. Awa naman ng Diyos, pagkaraan ng 3 araw, bumalik ang sigla nito. Lahat din ng masamang enerhiya sa loob ng kanilang pamilya nawala na lang din bigla. Matapos namang maibalik ang dating kalagayan sa lugar na yon, pinili na nilang bumalik sa bahay ng kanyang lolo. Akala noon ni Nestor, doon pa rin siya maninirahan, pero dumaan lang ang ilang linggo, nagpasya si Tandang Leonardo na pabalikin siya sa kanila. Kailangan kita rito, Apo. Pero mas kailangan ka ng mga magulang mo. Bumisita ka rito sa akin kapag may panahon ka. Ngayong nataglay mo na ang lahat ng kailangan mo, hindi na ako mag-aalala sa iyo. Umuwi ka. Tulungan mo silang lahat. Kapag meron kang problema, magpadala ka ng mensahe sa hangin. Matatanggap ko ito at asahan mo, darating ako anuman ang mangyari. Naway wag mo ring kakalimutan na po na kahit sa mundong punong-puno ng panghuhusga at kasamaan, meron pa ring umiiral na pag-ibig. Yan ang gawin mong langis para makapagpatuloy ka sa ating mga ginagawa. Nang marinig naman ito ni Nestor, ni minsan hindi niya na ito nakalimutan. Dumaan pa ang maraming taon, madalas silang magkita ni Tandang Leonardo. Awa naman ng Diyos, kahit malayo na siya sa piling nito, walang nangyaring masama sa kanya. Ngayong pangkasalukuyan, patuloy pa ring umiiral sa kanyang katawan ang dugo ng unang dibino na si Agalong. Grabe, sobrang bitin na bitin ako sa kwento na to. Pero overall, para sa akin, lahat ng angas, kuhang-kuha ng kwento na to. Napakaganda.